paano ba magkakaroon ng peace of mind, lalong-lalo na kung ikaw ay naloko sa pera. O kaya naman, nawalan ka ng pera, nasayang yung pera, na hindi mo naman talaga kasalanan. Ano ang kailangan gawin sa mga ganitong sitwasyon? Siguro po 3 bagay lang, bigyan nyo ng pansin. Una po, kailangan nyo pong tanggapin na darating at darating sa ating buhay ang mga bagay na hindi natin gusto. Kung babasahin nyo po ang parable of the farmer, of the sower, makikita nyo po doon na nag-e-effort naman, nagtatanim po itong magsasaka, pero anong sabi? That the birds of the air has eaten some of the seeds. Minsan naman, meron kang tinanim, ito po ay natuyo dahil sa init ng araw. Meron kang tinanim, pero anong nangyari? Tumubo, pero nasakal doon sa mga tinik na mga ibang halaman. Minsan, yung iyong pagpapagod ay walang bunga. Pero we have to expect the worst. Pagdating sa negosyo, pagdating sa pera, talagang hindi mo naman talaga kontrol at hawak ang lahat. Pag natanggap mo na ang buhay na ito ay walang kasiguraduhan, doon magiging mas magaan ang iyong buhay. Kaya tayo ay nadidepress, kaya tayo nadidisappoint dahil meron tayong expectation. Meron tayong hinihintay, meron tayong hinahanap. Pag hindi nabigay sa atin yung ating hinahanap o hinihintay, dyan tayo ay nagtatampo. Dyan tayo ay nalulungkot. Just do your best. Continue working. Dahil kung hihinto ka sa iyong pagtatrabaho, sa iyong ginagawa, talagang mas hihinto yung daloy ng pera o grasya ng Diyos. Makikita niyo po yan, balikan natin yung parable of the sower, talimhaga nung nagtatanim, kahit na yung mga ibang tinanim niya hindi tumubo, hindi po siya tumigil sa kanyang pagtatanim. At dahil po doon, nakakita siya ng matabang lupa at nung doon niya na itanim, doon po daw tumubo. Multiple, hundreds, hindi na niya mabilang-bilang yung dumating na biyaya at grasya sa kanya. Expect the worst, but continue working. Continue doing your best. Pangalawa, ano man po yung nawala na pera sa inyo, huwag niyo pong paghihinayangan yan. Treat it as your tuition fee. Nagkamali ka? Oo. Pero marami kang matututunan, marami kang malalaman dun sa pagkakamali. Remember, we learn more from our mistakes than from our triumphs, from our success. Yung mga taong nagtatagumpay, bago sila nagtagumpay, bago nila nakamtan yung tuktok ng kanilang negosyo, career, o ng buhay, marami mo nang pinagdaanan na pagsubok yan. Gaano mang karami yung pera na nawala, okay lang yan, basta't magpapatuloy ka, basta't alam mo yung iyong layunin, basta't alam mo kung para saan ka nabubuhay. Huwag mong sasayangin yung iyong sakit, huwag mong sasayangin yung iyong kabiguan. Learn from that mistake. Kung ikaw ay nabudol o nalokot, yan yung tuition fee mo. Isipin mo na lang na ikaw ay nag-re-enroll sa isang eskwela. Ano po ba ang eskwela? Ganyan din. Nagbabayad ka para bigyan ng problems, ng mga suliranin, yung mga anak mo. O nagbayad ka para bigyan ka ng mga problems sa kailangan mong isolve. Ang ating buhay ay isang malaking paaralan. Isang mahabang proseso ng pag-aaral. Huwag mong paghihinayangan yung nawala. Ang mahalaga ay yung karunungan na makukuha mo dyan. Dahil pag ikaw ay natuto, meron kang gagawin para mas ma-improve o mas mapabuti mo pa ang iyong kalagayan ngayon. Find value in your mistake. Learn from your mistake. Isipin mo na ikaw ay nagbayad lang para mas maging matalino ka na ngayon. Pangatlo, ito po yung palagi nyong sabihin sa panalangin. Kung nawalan ka ng pera, kung naloko ka sa pera, ganito ka dapat magdasal. That my heavenly Father is wealthy. Sabihin nyo po yun. Paniwalaan nyo po yun. Ng ating Ama sa langit, ang ating Diyos ay mayaman. At kung ikaw, pinaniniwalaan mo na anak ka ng Diyos, nakikita ng Ama ang kanyang anak naghihirap, papabayaan ba niya? Hindi. Pero bakit naghihirap ka? Kasi nakalimutan mo na nga that you're related to the Father. Dahil lumayo ka na sa Diyos. Paano ka bibigyan ng pera kung hindi mo naman siya kinikilala na iyong Ama? Kung pinutol mo yung iyong relationship sa Kanya. Once again, proclaim, God is my Father. At sabihin mo that God is so rich and wealthy na hindi ako papabayaan ng Diyos na maghirap. Sa iyong pagsusumikap, sa iyong pagtatrabaho, sa iyong pagtayo muli, palakasin mo pa muli ang iyong paniniwala that God, my Father, is very wealthy, is very rich, na ako ay pupunuin, na aapaw muli ang grasya sa aking buhay. Pinagdarasal po natin lahat ng mga nagsusumikap, lahat ng mga nagtatrabaho, lahat na may pinagdaraanan na pinansyal, kaya niyo po yan. Basta't kayo po ay manalig sa Diyos at gawin niyo yung pinaka-the best niyo. Huwag kayong titigil. Malapit niyo nang makita yung matabang lupa na pagmumulan ng napakaraming bunga na magpupuno sa inyong buhay. We are praying for all of you.
Feel at home tayo dito. Enjoy life at Bright FM 91.9. Friends tayo.